Yo, kumusta mga ka-techno? Sa mga bago pa lang sa channel ko, ako po si Paul Gutierrez ng Paultech TV. At masaya ako dahil i-unbox ko sa inyo itong bagong global phone ng Xiaomi na Redmi Note 11 Pro Plus 5G. Dahil mas powerful to sa mga nakaraang Redmi Note 11 series. Dahil meron tong 120 watts na charger na mas mataas na chipset na MediaTek Dimensity 920, naka-tune yung speaker sa JBL at meron tayong 60 FPS sa video. At i-demo natin lahat yan mamaya. Bali 6128 na global variant yung hawak natin ngayon. At sa box meron tayong white box dito at yung image ng phone. Sa loob niyan meron tayong free jelly case, SIM injector pin, mga documentations, Type-C cable, at ito nga ang 120 watts fast charger. So wala pang 20 minutes, full charge ka na. Pero magbibigay pa rin ako ng details sa full review ko kung ilan yung nakuha kong real-time charging dito. Pero masasabi ko na hindi aabot ng 20 minutes to at ma-full na yung battery mo. So mga hindi pa nakakapag-subscribe channel ko, better subscribe ka na at activate mo lang yung bell icon para updated kayo sa darating kong full review sa phone na to. At pwede kayong mag-request ng mga games dyan at magtanong sa phone na to at sasagutin natin lahat yan sa full review. Well anyway, ang sarap hawakan ng phone na to dahil sobrang flat ng frame, pareho sa nakarang Redmi 11 Pro 5G. Pero napansin ko yung camera module medyo lumaki at walang bump sa main camera. At napansin ko rin walang nakasulat na AI dito, which is nakikita natin sa mga nakarang Xiaomi phones. At maganda yung texture ng back panel dahil hindi siya fingerprint magnet. At ang ginamit dito na protection is Corning Gorilla Glass 5 protection. May nakalagay din dyan na Redmi 5G sa may gilid ng back panel. Well, sa bottom yung SIM card tray, sa side naman yung power button na fingerprint sensor na rin at volume rocker. Sa top, meron pa rin tayong audio jack, infrared sensor para sa remote ng mga appliances nyo, microphone, at speaker na may nakalagay dyan na Sounds by JBL. Masasabi ko na maganda yung speaker nito at malakas talaga. Pero kung ikukumpara ko to sa tune ng Harman Kardon versus itong JBL tune, pareho silang malakas. Pero sa akin, mas malakas yung bass ng nakatune sa Harman Kardon. Pero sabi ko nga kanina, pareho silang maganda at malakas, lalo na sa gaming. Pakinggan natin yung comparison at sana manotice nyo sa microphone ko yung difference ng JBL tune versus yung nakatune sa Harman Kardon. And the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you. Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. Sa display naman, meron tayong 6.67 inches Super AMOLED display with 120Hz refresh rate na makakuha tayo ng magandang display, accurate at balance yung color kahit saan mga anggulo tignan. At maganda yung naging experience ko dito dahil maganda talaga yung kulay nito, lalo na sa YouTube at Netflix. Dahil naka-wideband L1 to na high certification at makakapanood ka ng Full HD sa Netflix at 4K at 60 FPS pa sa YouTube. Maganda yung labas ng image at vibrant yung mga color. At smooth pa rin yung scrolling dahil dun sa 120 refresh rate sa phone na to. Sa battery naman, meron tayong 4,500 mAh battery capacity. Ramdam ko na matagal tong battery na to dahil mas tipid yung konsumo ng chipset na Dimensity 920 ng MediaTek. Naramdaman ko to dahil habang naglalaro ako sa Mobile Legends, 1% lang yung nabawas at hindi uminit sa laro na to. Well, hindi ko pa alam kung anong magic yung nangyari dito pero tumatagal talaga yung battery at mabilis talagang mag-charge. Well, sa chipset nga meron tayong MediaTek Dimensity 920 at nilaro natin yung Genshin Impact sa high settings at sinet ko rin sa 60 FPS. Kayang-kaya nyo yung laro na to. May ilang frame drops pero bihirang-bihira. Siguro sa 10 minuto kong paglalaro, mga 2 beses lang yung frame drops nito. Pero kapag sinet mo sa medium settings, mas smooth at halos walang frame drops. Sinubukan lang natin kung anong kaya ng chipset na to pagdating sa mataas na graphics tulad ng Genshin Impact. At hindi masyadong mainit, pero depende pa rin sa room temperature natin. Lalo na ngayong summer, nag-iinit yung mga gadget natin sa mga ganitong panahon. Kaya ang nakuha kong temperature dito, naglalaro to sa 40 to 42 degrees Celsius. Which is impressive lalo na sa panahon natin na summer ngayon.
Kung sa medium settings naman, nakakuha ko ng 38 to 39 degrees Celsius. Yun yung nakuha ko sa paglalaro ng 10 minuto sa Genshin Impact. At kung kaya to sa Genshin Impact, lalo naman panalong-panalo to sa Mobile Legends. Kumbaga parang overkill na yung chipset nito pagdating sa Mobile Legends, na may settings na ultra graphics at high refresh rate. Sobrang smooth, walang lags, walang frame drops. Yung lag naman, depende pa rin sa signal coverage ng lugar nyo. Tinry ko rin to sa high settings ng Dragon Ball Z at satisfied naman ako sa resulta. Maganda yung graphics at accurate yung laro na to. Sa mga shooting games naman, tulad ng Apex Legends, naka Ultra HD graphics ako dito at high refresh rate. Masarap maglaro at dinig mo yung masarap na gunshot at footstep ng kalaban mo. Dito ko na-appreciate yung tunog ng mga speakers nito dahil balance yung sounds sa main speaker at secondary speaker. At wala tayong masyadong napansin na frame drops dito. Sa Asphalt 9 naman, kailangan pa siguro ma-optimize yung laro na to dito sa phone na to. Dahil hindi ako satisfied sa graphics at merong frame drops at lag sa Asphalt 9. Pero in time maayos din to, lalo nakaka-launch pa lang ng phone na to globally. At alam ko makakatanggap pa tayo ng maraming updates para lalong ma-optimize yung chipset nito sa Redmi Note 11 Pro Plus 5G. Well, sa camera, meron tayong 108 main camera, 8 megapixel ultra wide at 2 megapixel macro. Then sa front facing camera, 16 megapixel front facing camera. At nagulat ako sa resulta ng camera, sobrang ganda ng image processing ng chipset na to, lalo na sa maliwanag na senaryo. Dahil balance yung color na nakukuha ko, kita pa rin yung pagka-asul ng langit, parang kukunin ka na ni Lord sa ganda ng camera. Then sa video meron tayong settings na 4K at 30 FPS at 1080p at 60 FPS. At sobrang smooth sa mga pagkuha natin ng mga videos. At sobrang impressive kasi yung front facing camera nito meron tayong 1080p at 60 FPS. Kaya sa front facing camera sobrang smooth din yung pagkuha natin ng video rito. Kaso yung macro hindi ganun ka-focus at nagkukulangan ako ng kulay. Pero overall sa camera sobrang satisfied ako. Sigurado ako paglabas ng phone na ito magkakaubusan. Dahil maganda yung camera, mabilis yung chipset, at mabilis mag-charge dahil sa 120 watts na charger. Sobrang highly recommended ko tong phone na to. I-full review pa natin tong phone na to. Kaya mag-comment kayo ng mga games o kung anong pwede nating subukan sa phone na to. I-details natin lahat yan sa full review. Kaya wag nyo kalimutan mag-subscribe channel ko at activate yung bell icon. Magkita tayo sa mga unboxings, tips and tricks, tutorials, at marami pang iba sa channel na to. So once again, this is Paul Tech TV. Happy New Year, everyone! Where you find me? Hope you find me. I'll be back home soon. When the sun rises, when the sun